nandiyan yung amo ko sa loob ng clinic. Kasi nga bigyan ang kuha daw siya ng kanyang medicine. Pero dito ka kukuha ng medicine mo. Yan. Mga libre lang yan. Ang medicine mo. Pero ito, pag gusto mo, bibilhin mo, siyempre. Magbantay tayo, magbilang tayo ng sasakyan dito kung ilang sasakyan. Yan, yung Japanese Sukiya curry rice, beef rice. One time na kami bumili dyan, pero hindi ako nasasarapan. Ay, hindi ko siya mapalakihan.